Hey, <laughs> eh, good morning ulit sa inyo mga kaguns. So, January na, 2021 na. Uh, Jerry busy kaya pwede na tayo mag-upload, makapag-vlog. Okay. Nakaraan kasi maraming tatanong sa akin kung paano paggawa ang screen. O, iba naman, nagpapagawa sa akin so magbabayad pa. So, tuturuan ko na lang kayo kung paano gumawa ng DIY na exposure box. Hindi ako kayo sa araw nakabase. Okay? So, tara na sa materials. So, ito pala yung mga materials natin nagagamitin 'yung salamin, 'yung plyboard at saka 'yung T5 na ilaw. So sa T5 na ilaw ko ang gamit ko, ito ah. Nakita ko lang siya pero ang kailangan natin sa kanya 'yung T5. Ah, 'yung T5 hindi siya LED kundi T5. So ito 'to ah 14 watts lang. Ang binili ko nito, 4 pieces para sa gagawin kong size. Tsaka itong insulated na reflectorized na ah ano ba tawag dito? Parang ang tawag dito? Foil. Ah, reflectorized na foil. Pero yung may ano, may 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 oh. foam sa loob. So ito lang yung materials na gagamitin natin para sa kanya. Ah, pakita ko na sa inyo yung gagawin nating box pagtapos na. Ah, para hindi niyo na makita yung craftsmanship ko kasi crap. Okay, so ito na yung board ko. Ah, ito na yung ito na yung box ko. Bali si yun yung box. So ito na yung mga pinholes kung saan ko siya ilalagay yung mga ilaw So sakto yung ilaw ko. Kaya kung mapapansin may butas doon kasi papakita ko na lang sa inyo mamaya. Diyan dadaan yung mga uh, connector para extension ng bawat ilaw. Ito yung dimension ng exposure box ko. So sa loob niya Ito yung dimension niya sa loob. 15 and 3 ports. Dito. 15 and 3 ports yung kanyang lapad. Tapos yung haba niya sa loob 24 24 inches yung loob niya. Tapos yung height naman niya 6 inches simula sa base. So ito 6 inches. Tapos yung sa spacing naman niya, sa pagitan ng mga ilaw uh, divide nyo na lang kung ano yung magiging settings nyo ng inyong ano, uh, exposure box so sa exposure box ko yung baba nya, yun yung flyboard ito yung flyboard so 3 ports yun 3 parts na flyboard kayo, kung bahala kayo kung gusto nyo gumamit ng uh, ply hood lang tapos kapal lagyan nyo na lang yung magiging tusokan nyo ng ano ng mga 2 by 2 tapos ngayon sa frame ko naman yung dito sa side since nagtitipid ako yun uh, ang gamit ko lang dito yung paluchina yung nabibili sa, sa pier yan or kung meron sinyo malapit na warehouse o bilihan ng paluchina dun yun yan lang yung gamit ko paikot ayan paluchina lang siya tapos uh, lagay lang kayo ng guard yung ganito para pag nilagay nyo yung ilaw nyo ay yung salamin Uh, may hahawak sa kanya So, eh okay, Pag nakagawa na kayo ng gantong box Yan so, Ulitin ko lang ha 15 and 3 fourths yung lapad Tapos, yung Yung, yung haba naman uh, 24 inches Tapos, yung height nya 6 inches Simula sa base Okay So, sabihin natin so Sabihin natin lalagyan natin ng ilaw So, ganyan magiging itsura ng ilaw niya. Siguro, yung height ng ilaw nasa, yan, 2 inches. So, simula sa ano, simula sa ilaw ko, hanggang dito sa salamin, magkakaroon ako ng 4 inches na spacing. So, para saan naman yung foil? So, para dito yung foil. So para naman dito yung foil para nagba-bounce back yung yung ilaw niya. Para lahat nung side nung nung pagka-expose tamaan. Hindi lang nalalagyan ng foil yung mismong nilalagyan ng uh, ilaw. So kayo nasa sa inyo na lang kung gusto niyo yung uh, lagyan ng glue ng rugby yung ganito. Or pwede niyo igantaker din katulad ng ginawa ko before. Yan, may gantaker dyan. Pwede niyo i-staple dyan. So, assemble ko na lang para medyo mas maintindihan nyo. O nga pala, may extension tong ganito ha. Ah. Kukunik Co nyo lang ganyan para isang ano lang kayo, isang switch lang kayo. So, may switch nga pala akong ginawa dito para sa kanya lahat. Papakita ko na lang sa inyo after na assemble ko to. Yan, so lahat connected na yung ating extension ng mga ilaw. So, yung switch ko nyan, nandi dito. Ito, yan. Para sa lahat na yan. So, pag in-on ko to, gapag na siya pag ano, extension na. Hanggang dito. So, bali, apat na ilaw yung gamit ko para para dito sa exposure box na ginawa ko. Na may 4 uh, inches yung difference simula sa ilaw papunta sa salamin. ay yung kapal nga pala ng salamin ko ah uh, hindi ko alam kung ano pero parang 1 port ata ito so sa thickness ng salamin 1 port nga kung sa inches kukunin ba iba, -iba kasi tawag nila sa ano sa bilihan ng uh, salamin so magpakat lang kayo depende sa gusto nyong ano ah uh, size nung exposure box na gagawin nyo Basta pag bumili kayo ng salamin, make sure na medyo makapal ha. Kasi dadagan nyo siya eh. Dadagan, dadaganan nyo ng mabigat kasi kailangan dumikit yung mismong design sa salamin. Kailangan walang space kundi magkakaroon ng uh, pag-angat or hindi equal yung ano yung sharpness ng design nyo. Yung finish uh, finished product ng DIY na exposure box. So dito ang gamit sa ang minutes ko sa kanya pag ginagamit ko si screen art 5 uh, to 6 depende yon sa kapal ng paglagay nyo pagkakot nyo ng emulsion nyo sa screen kung medyo manipis lang pwede nyo pwede nyo na check yun eh. kung manipis lang or isang hagod dalawang hagod lang ng ah uh, emulsion nyo try nyo ng 5 uh, 5 minutes pero sa akin medyo makapal ako mag uh, maghagod ng emulsion naabot ako ng 5 to 6 depende yon depende So ngayon testingin natin or paano paghagod ng ano ng pag pag-apply ng emulsion. Sa next video na gagawin natin, papakita ko sa inyo yun kung paano talaga paghagod ng the spot, kung paano siya gagamitin itong uh, coater natin at saka yung emulsion natin gamit itong emulsion box na ginawa natin ngayon. Okay, so hanggang dito na lang. Gagawa pa tayo ng screen para next sa uh, next vlog kung paano pagka pag so, kung paano pag-coat ng uh, emulsion. Gamit yung screen art. Ito yung bago ni screen art eh. Gamit itong screen art na to. Tsaka yung ating emotion box. So kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, uh, comment, and subscribe na kayo. Libre lang yan. Till next vlog. <laughs> Shopping! Si Transfer, paano siya ipin? Kailangan nyo lang ah uh, parang punitin. So ganito. Kailangan nyo lang siyang punin o stretch hanggang sa mapunod yung nasa likod. Yung pag naabot nyo na, takin nyo na ng konti. Tapos, tsaka nyo ipil yung nasa taas. O yung mismong dark transfer.